Ito yung dinatanan namin bro pagka galing kami ng sakit. Yung papunta dyan, San Jose na. San Jose City. Mrs. Su Nakasa. Magkikita na lang po kayo habang ako ay nagdadrive po. Thumbs up. Okay na yung signal dito bro. Hindi na nawawala. Maganda na yung signal. Malakas na. Malakas na. Ano naman camera yun, di ba? Kung pa, anong... Number 3. 3 minutes, mamaya titignan natin. Kuwang-kuha na camera yun, sigurado. Pag-apak yata. Bigla siya natumba, no? Ano nangyari kaya doon? Lasing kaya? Approaching Pangasinan. Nandito na po kami sa Pangasinan. Ominga. Approaching Minga. Kumaliwa sa 56, Gomez. Buti hindi tayo nililigaw ngayon, ano? Oo. Dati kanina, pinapaikot ba naman tayo?
Minas yun. Biruin mo. Didiretso ka lang. Mga isang metro, wala pang isang kilometro, 500 meter lang yata ang Pagkaraan layo. ng 300 metro. Pupuntahin ka pa ng Kumanan Isitex. sa Yung 56, Lex. Rosales Umingan Road. Kumanan sa 56, Rosales Umingan Road. Hello, good morning, Konnichiwa. Hindi natin mabasa kasi. Ano sinabi niya? Ikaw ang magbasa, bro. Dumiretso lang ng 30 minuto patungo sa Kanta yun 56, Carmen Rosales Road. Sabi ni Chels Vlog, Dan Tamsak, magdikita na lang po kayo dyan. Hindi ko po kasi mabasa dahil nagdadrive po ako. Mag-iwan lang po kayo ng bakas. Kung nakita kayo ng iba. Dikit-dikit na lang po kayo. Maraming salamat. Enjoy lang po ninyo panonood. Nandito po kami sa kahabaan ng Umingan going Rosales, Pangasinan. Meron na tayong 2 thumbs up, 1 million in the house. Bagal ka, Brad. Mula dito hanggang Rosales, Carmen Rosales is 22 kilometer lang kung tayo. Layo din ano. Parang mas malapit yung dinaanan natin kanina. Ha? Parang umikot yata tayo, bro. Kasi kanina dumaan kami sa Gimba. Papuntang Talavera. Parang iisa lang yata yung gumawa nun na yung I love. Yung nakalagay doon yung I love. Masasarap. Kung kasi sa dinaanan natin, wala eh. Lawak ng daan, no? 4 lanes. Oo. Ang aming dinadaanan ni partner ay may 4 lanes siya. Yan. Natin. $1 million in the house.
mo kasi. Nasa gitna kasi siya, ano? O, di gumilid siya tuloy. Apat na tamsak natin. Bro, magbasa ka nga ng mga ano, message. Pero, basahin mo sila. Bakit? Kaya mo basahin. Ang mata ko sa mga ganitong cellphone eh. Aga naman, parang kasi natin. Ano to live? Oh, live, naka-live tayo. Mrs. So Cooking, hi. Hello. Mega mega shout out. Nobo-chan, hello, good morning. Konnichiwa. Chels TV, Tamsak po. Axel Vlog. Tamsak dan, sir. Keep safe. Maraming salamat. Si Unage Channel, Tamsak Souls. Maraming salamat. Enjoy nyo lang po sa panonood habang nag-drive po kami. Dumadaan po kami sa napakaluwag na daan. Halos wala lang kaming mga kasalubong. Kami lang andito. Yeah. Mega siya na meron na po tayong 5 million thumbs up. 2 million in the house. Enjoy driving. Gusto mo ng tubig dito, bro? Ayaw mo ng tubig? Hindi namin makita.
masakit sa mata. Yung araw. Sa lubong. Matagal na ito ginagawa, no? Ay nako, ilang taon na itong ginagawa na to, itong tulay dito. Binana natin to eh. Bakit? Kasama ka dito noon? Oo. Ay oo no. Yung nagkuha tayo nung sa mga pang sa taniman, yung mga... Ay 2 years ago na yun. Hmm, Grabe naman, ang tagal-tagal naman itong tulay na itong ginagawa. 2 years ago na yun, yung kumuha pa tayo ng mga ano, mga tayo. mga vermicast, di ba? Oo. Naalala mo pala? Tagal na to. Grabe naman. Nag-lockdown kasi. Ah, oo, yun lang. Eh, baka naman walang pera kasi yung wala pang ano siguro, budget. Pero may budget to, di ba? Oo. Hindi, kasi di ba contractor yan. Dapat Oo. siya ang mamumuhunan muna bago sila bayaran, di ba? Kasi ang ibang contractor pagka ano ginagawa nila muna para masigil, di ba? Para Oo. ganun yata. Tagal naman. Ay, buti ko makadaan pa dito yung mga malaki. Halo yun. Saktuhan. Sakta no. Mga truck hindi. Ay, bawal yata truck. Halo yun. Bawal dito truck, no? Hindi babalik sila. Ah, Wala eh. dump truck, hindi pwede, you know. Hindi. Sabit yun dun sa... Sigurado, no? Hotel kaya yan? Hotel siguro, no? Oo. Buti kung may nag-hotel doon. Ayan o, mga tupa bro. Ano, gusto mo? Dami niya, no? Yan ang mga Balongaw Hot and Cold Springs.
yan. May TV na. Nagwa-wasting the times nila. Kung ano mga pinagagawa nila, no? Yung mga damit, ano? Yan o, yung mga sinasabi ko. Oo, mga kainan, no? Oo. Dito tayo dumaan kanina, oh. Yan tayo galing. Ang layo ng pinuntahan natin. Lumikot tayo, bro. Yung tulay, no? Ilang beses na rin ginawa yung tulay na yan. Ah, Lipat-lipat. delikado yung poste, oh. Ah, Lagay na. tutumba na siya, oh. Pag yan tumumba, kano yan? Delikado talaga yan, oh. Hindi nila nakikita yan, ano. Oh, pag biglang natumba yan, ang daming mga Maria Jose. Hanggang dito na rin, ano, meron na rin, ano. Oo. Oh, gaya-gayahan, mga kulong-kulong. Kulong-kulong ng tricycle. Hindi na uso ngayon ng mga ganito. Ah, Yung parang kuha na lang garong. ginawa nilang garong, tabawal physical industry. Ano ba ito? Yung social distancing. Pero sige, limit yata isa. Kaya lahat ganun na. Social distancing na. Buenas. Bebenta dyan, eh, na. Dito pa, mga kainat. Sarap mga kumain dyan, bro.
sarado na siya. na. Aga naman ang sarado. Oras na. Umaga pa. Mag-alas 5 na yata. Nagsasarado na lahat, ano? Nandito na po kami sa bayan ng Rosales, Pangasinan. Traffic po. Grabe siguro ang kinakarga niya dyan, bro. No. Malakas na ulan yan kung babagsak yan. Maitim eh. Ang bilis mag-form, no? Oh, kumawa na sa Portorero dyan. Meron pa rin bumibisita. Inalagpas nila yung karamihan. Oo. No? Kita mo na. Ayos yan ah.
matagal siguro hindi ginagamit yun, ano? Ada mga traffic sobra. Mahaba yung traffic. Kaya nga. Punong-puno. Ang maganda kumaraga dito pala kumukuha mga dump truck. Oo. Kaya nga dito nila kinukuha, iniipon doon. Dahil pagka ano, yung
nagkaroon ng ano, baha. At least may pagkuhanan sila. Oo. Kaya malupit sila, no? Bilhin nila dyan, mura lang. Baka isang dal lang. Sobrang traffic naman dito. Eh, grabe traffic. Maraming sumisingit. O, yan mga ngayon, oh. Daming sumisingit sa sobrang traffic. O yan, nilakad na ni Manang. Oh my goodness. Ay. Yung grabe, oh. Mahaba yung traffic. Haba ng traffic. Ano nangyari dyan? Ay grabe. Mula SM Rosales hanggang dito. Ay. Ayos. Pwede.